Hello world, hello po mga kababayan ko. Andito po tayo ngayon sa Daniel Maramba Boulevard ng Lingayen, Pangasinan. Tignan nyo naman po ito, oh. Meron po tayong dates dito, yan. Matagal na panahon na po ito, ilang dekada na po ito. I will give the description below mga kababayan ko. At ito po yung paborito natin, yan, kalachuchi. Dito po tayo nag-start. Kanina po, galing po tayo dito, dyan. Dyan po tayo galing. Yan, dyan po tayo galing kanina. Doon sa malayo po tayo galing. Ito po yung magkapila, parang ano to, Baguio City, di ba? Pero ito po ang pinakamaganda sa Pangasinan. Talagang dinevelop po ito. Hanggang dun po yung ano natin, lalakarin natin, pero medyo malayo na po. Kaya hanggang dito na lamang po tayo sa malapit. Marami po tayong mga dates dito, yan. Alam nyo po mga kababayan ko, sa totoo lang, maganda po ang content po natin dahil nagbabahagi po tayo ng mga ating mga town. Lalo na dito po ako sa Pangasinan, taga rito po ako. Kaya nagbabahagi po tayo ng mga dinidevelop ng ating gobyerno, syempre. Yan, dates. Ang marami po dito yung mga nara. Yung dates na yan, ako, pagka nagbunga yan, marami. Yan. Pag nagbunga yan, marami yan. Yung nga lang, binibigyan ng lightings kasi. Pati ito, yan. Hanggang dun pa po yan. Maaga po tayong nagbahagi dahil sa, syempre, nag-stricto po ang ating YouTube industry sa mga sa mga privacy acts na hindi dapat makuhanan ng mga ating mga kapwa-tao. Syempre, kung hindi mo naman po ipinaalam nga, pero lahat po ng ating content ay ipinapaalam po natin. Lahat po yun. Minsan hindi naman po natin maiwasan na makuhanan po sila, pero syempre hindi po natin yun sinasadya din. Kaya iiwasan na lang po natin yun. Ngayon, yung dito na side dyan, mga business establishment na. Pero yung banda dyan, yun, mga kalachuchi na po. May mga tao po kasi, kaya iwas po tayo sa mga tao. Yan. Pag nakapagpaalam po tayo, pwede po. At saka, nagpapasalamat po ako sa Diyos. Una, lahat po ng ating mga ginagawa po ay para po sa ating lahat, para po sa ating community. Most especially, our content is more on Catholic churches, our government, Philippines, at tayo bilang Pilipino. Ibabahagi po natin ang ating kultura sa mga panahon na loobin ng Diyos na makakuha po tayo ng oras. Maraming salamat po sa mga subscribers po natin, mga aking mga kaibigan sa YouTube industry. Maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you very much. See you in our next content. God bless everyone.